Hello guys! Dito po tayo ngayon sa Diversion Road. Ngayon papasok tayo sa bridge. Ito po yung Buhangin at sa kabila po yung Maa. Itong bridge na ito ay nagdudugtong ng dalawang barangay. Sa kabila naman mga langga, kung nakikita nyo, ito yung Davao River. Ayan. Punta na tayo ng Maa guys. Itong road na ito ay ang Davao Diversion Road. Dito naman sa kabila ay ang pinakasikat na Crocodile Park. Maraming crocodile dyan. Dahil na nga, Crocodile Park siya guys. Ito yung Davao Diversion Road mga langga. Na dito po tayo dumadaan. Saan dinadivert tayo patungo sa walang traffic. Kasi doon tayo sa city proper. Napaka-traffic talaga doon mga langga. Kaya dito na kayo dumaan sa Davao Diversion Road. Mga langga, kadalasan pong dumadaan dito sa Davao Diversion Road ay yung mga malalaking mga trucks, mga dump trucks, mga 10-wheelers. Yan po sila ang kadalasan talagang dumadaan dito dahil bawal po sila dumaan doon sa city proper. Pero kung ikaw po ay umiiwas sa traffic, dito talaga dumadaan mga langga. Pag umiiwas kayo sa traffic dahil hindi masyadong matraffic dito. Siguro makadaan ka lang ng ilang mga traffic light, pero in all talaga, hindi talaga traffic dito, mga langga. Kaya dito kami dumadaan palagi kasi kapag doon ka dumaan sa city proper, naku, yung isang oras mo magiging hindi isang oras, yung mga 30 minutes mo magiging siguro 1.5 hours. Yan po ang magiging time ng pag-travel mo. Pero kung dito ka dadaan, ito yung Maa traffic light. So, pinatay yung traffic light. Kasi hindi naman kasi traffic ngayon. Today is December 25. Kaya wala masyadong traffic. Hindi ako naka-fast forward guys. Fast forward. Hindi yan naka-fast forward. Fast talaga yung driver ko. Mabilis talaga siyang magpatakbo. So, guys, dito po sa kabila yung Maa NHA Homes, parang ganun. Ayan, dito naman sa kanan, marami po dyan, pwede kang mag-firing. Mga firing range. Pwede kayo dyan mag-firing, guys. At dyan po sa may Acacia, nandyan po ang pinakasikat. Yan ang pinakasikat. Ikaw ay batang 80s or batang 90s. Kapag kayo ay magkaroon ng field trip, dyan kayo pumupunta talaga mga langga dito sa Gap Farming Resort. Ayan po, dyan sa kaliwa, yung may akasya, yan, dyan, yung may white na, no? Yan po ang Gap Farming Resort. Sikat na sikat talaga yan mga langga, lalo na pag guys, yung field trip, dyan talaga. Hindi pwedeng hindi dumaan dyan sa Gap. Ayan, paakit na tayo guys. Actually, bundok talaga itong Diversion Road. Dito tayo dumaan sa bundok. Parang yung bundok, ginawaan ng kalsada. Ayan, paakit na tayo. So, guys, marami talaga na-aapte. Yan yung nakita nyo yung mga tin-wheelers. Ayan, maraming na-aksidente dito mga langga. Kasi nawawalan sila ng brake. At saka malakas din, mabilis din sila magpatakbo. Kaya, maraming nadidisgrasya dito. Kaya kapag paakyat kayo, dito kayo sa pinaka gilid ng kalsada. Yung dito sa lane na to. Oo, dito kayo guys, para alam nyo kung makasalubong kayo na nawala ng brake. So, meron pa kayong space. Ayan. Napakaganda ng araw na ito mga langga. Tingnan nyo naman ang taas ng sikat ng araw ngayong araw na ito. At napaka lawak na kalsada kasi nga hindi traffic ngayon. Wala masyadong dumadaan kasi yung mga tao siguro lasing pa sila or meron pa sila ng over kaya kagabi. Ayan, busy ang mga tao. Dito naman banda mga langga. May kalsadang paakyat. Nakita yung paakyat na kalsada na yan. Papunta po yan sa Shrine Hills. Yan ang sikat na Shrine Hills. Maraming sikat dyan ng mga restaurant. Pwede kayong pumunta dyan kasi
mataas talaga na part yan ng Davao City. Makikita nyo po, lalong-lalo na pag gabi, makikita nyo po ang buong Davao City. Overlooking po kasi yung lugar na yan. So, ito rin dito guys. So, paano na tayo guys? Pababa na tayo. Pababa na tayo. Dito na sa side na ito, sa kanan mga langga, yan tayo, dito talaga ang original na Smoky Mountain. So, tambakan talaga ito ng mga basura. Way back 80s and 90s. Nung ako ay elementary pa mga langga, pag dumadaan talaga kami dito ang mga. Pero ngayon, wala na kasi nilipat na sila doon sa Magtuon. Barangay Magtuon. So, dito guys, ang dami talaga malakas, mabilis na patakbo dito na side. So, nung nakaraang mga 2 months ago, may nadisgrasya dito, isang truck. May bit-bit po siya, may dala siyang mga bigas, sakusakong bigas, tapos nawalan siya ng brake. So, meron kasing traffic light. Doon siya tumama mga langga sa mga merong nakapark na mga sasakyan kasi nag-aantay sila ng traffic. So doon siya tumama, ang daming namatay noon guys. Kaya pag pupunta kayo dito, mag-ingat po kayo pag dadaan kayo dito sa diversion road. Ito yung pinaka mga langga, mabilis na rota kapag ikaw ay pupunta from north to south. Yan. Kasi ako nasa north part of Davao City. So, pag pupunta ka ng south, papunta yung Turil, Talomo, yan sila yung mga south. Pupunta ka, dito talaga mas maganda dumaan. Ito talaga ang dinadaanan talaga ito mga langga kasi nga iwas sa traffic. Ito yung sinasabi ko dito mga langga na nawalan siya ng brake. Dito siya papunta dyan sa may traffic na yan. Huminto yung mga sasakyan. Naku, malaki talagang disgrasya yun. Ang daming namatay nun guys. Meron pa nga isang buong pamilya. Ayan. Nandito na tayo mga langga. Matina na po yata ito. Dito sa kanan ko mga langga. Hindi ako masyadong hindi ko alam masyado yung mga pangalan ng lugar na ito. No, ito yung bridge. Way back siguro 2011, merong nagkaroon dito ng guys, yung parang biglang umapaw yung tubig. Marami ding namatay nun kasi nangyari yun ng madaling araw. So, marami nga, kawawa guys. Abot talaga sa bubungan yung kanilang yung tubig na yun. Tapos tulog yung mga tao. Nagising na lang sila, siguro lumulutang na sila guys. Kaya, yun. Nakakatakot kasi dito banda sa kanan mga langga bukid siya, parang elevated area. So yung kasada na itong diversion road na ito, parang dito papunta talaga pag uulan kasi napuno na nga yung yung river doon, yung dinaanan natin na river. Ito yung Japanese tunnel. Maganda yung Japanese tunnel mga langga. Hotel siya, resort siya. Meron siyang swimming pool, pwede kayo mag-dinner, pwede kayo mag-doon. Pwede kayo mag-check-in doon. Ayan. Papunta tayo guys. Pupunta kasi ako ng Davao Coastal Road doon sa Talomo na entrance. So, kaya, samahan nyo ako mga langga. Ito po yung Davao City. Yung part, bukid na part ng Davao City kasi nasaan na ito, malayo ito sa proper. Dito dumadaan yung kasakadalasan mga langga, yung mga malalaking mga sasakyan. Pero mga langga, dito sa Davao Diversion Road, meron itong basta yung pwede lang dito mga langga 60 kilometer per hour, parang ganun. Yun lang ang pwede dito. Pero sa city, 40 lang.
Anong tawag doon, guys? Speed limit. Yan. May speed limit. Oh my God! Bilangan. Wow! Bilangan ba ito? Tama ba yun? Ayan. Palapit na tayo mga langga sa traffic light ng Ulas. So ito yung Ulas. May mga bypass na mga bagong gawa mga langga. Ayan. Malapit kami madisklase dyan. Ayan. Ayan. Stop na. Ayan guys. Kasi naabutan kami ng red. Red light. Ito po, papunta po yan ng Mintal. Yan po ang bagong gawang bypass, yung sa kanan. Yan, papunta siyang Mintal, guys. So, yan, go na kami. Ito yung Ulas. Bangkal pala. Ito yung Bangkal. Bangkal pala, guys. Bangkal. Kamali ako. Pasensya na. Bangkal pala yun, guys. Yan, nakita niyo si Jollibee. Guys, sabihan niyo ako kung may nakita kayong kahit isang rapper ng candy. Wala kayong makikita mga langga dahil napakalinis ng Davao. Proud to say and I am proud to be a Davaoan niya guys. Malinis talaga yung Davao City. Wala kayong nakikita kahit anong rapper dyan kasi madaling araw pa lang mga langga yung mga street sweeper namin dito sa Davao City. Nagwawalis na yan ng alas 3 ng madaling araw kaya kung meron mang pasaway na nagtapon, magwawalis pa rin yan sila ng hapon. Kaya, malinis talaga yung Davao City. Tingnan nyo naman, walang basura. Diba, kahit na yung diversion road nasa parang malayo na sa city, pero meron pa rin naglilinis dyan mga langga kasi yan talaga ang utos ng aming mayor. Dating mayor at mayor ngayon na mga Duterte mga langga. Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yan ang pinakamamahal naming presidente mga langga. Ayan. Yan po ang Ulas. Yan. Yung nadaanan nating traffic light, yun po ang Ulas mga langga. So malapit na po tayo sa ating destinasyon. Doon po sa entrance ng Davao Coastal Road na nasa Talomo, Davao City. Ayan, marami talaga kayo makikita dito ng mga 10-wheelers, mga truck, ang dami nang masasakyan dito kasi ito yung highway palabas ng Davao City. Papunta na po ito ng Davao del Sur, Santa Cruz, Bigos. Ayan, ito yung kasada na papuntang Gensan, dito dumadaan sa south. Part sa parting south ng Davao. Dito papunta ng Gensan, yung Kidapawan, Cotabato. Doon naman sa may traffic lane na nadaanan natin, doon naman yung Bukidnon. Yung pakanan ka doon, papunta yun ang Bukidnon. Nandito tayo sa Talomo, mga langga. Yun po ang traffic light ng Talomo. Malapit na po tayo sa ating destination at maraming salamat mga langga sa pagsama niyo sa akin po. Sa akin pong paglalakbay. Parang nakarating na din kayo ng Davao City. Kasi sinamahan niyo ako dito sa aking paglalakbay from Buhangin, Maa, papuntang Talomo. At dumaan tayo mga langga sa Diversion Road. Tingnan niyo, mabilis magpatakbo yung kasama. Huhulihin talaga ito mga langga kasi I think siguro 60 yata dito ang speed limit dito mga langga, 60. Sa city proper naman 40 yung sa city proper. Marami ditong mga langga, mga pulis na nakabantay dyan tapos babarin ganun. Ayan, nandito na tayo sa entrance pa ito mga langga ng Davao Coastal Road dito sa Talomo, Davao City. Ayan, yan po ang entrance niya. So, hindi pa po pwede talaga pumasok pero napaalam po kami na mag-vlog kami. Ayan, papaalam kami kung papayagan kami o hindi.